matapos ang pagsuko ni Pangulong Emilio Aguinaldo sa kamay ng mga Amerikano at ang pagtanggap sa soberanya ng Estados Unidos bilang bagong kolonya ng Pilipinas. Sumuko man ang Pangulo sa kanyang huling headquarter sa Isabela, ay nagpatuloy pa rin ang himagsikan sa bansa. Ngunit sino nga ba ang humalili kay Aguinaldo? Sino ang namuno sa himagsikan? Ito ay walang iba kundi ang huling general ng rebolusyon, si General Miguel Malvar. Marapat lang bang tanghalin siya bilang pangalawang Pangulo ng Pilipinas? Yan ang ating pag-usapan, mga boss, sa video ito. Kaya't simulan natin. Pinanganak si Miguel Malvar y Carpio noong ika-27 ng Setyembre taong 1865 sa San Miguel, Santo Tomas, Batangas. Anak ni na Maximo Malvar o kilala bilang Kapitan Imoy at Tiborcia Carpio na kilala bilang Kapitana Tibo. Maliban sa pagiging maimpluwensya at may kayang pamilya, ang pamilya ni Malvar ay kilala sa kanilang bayan bilang mapagkaloob at masipag na pamilya. Unang nag-aral si Malvar sa Paralang Bayan ng Santo Tomas. Kalaunay pumasok siya sa pribadong eskwelahan na pinapatakbo ni Padre Valerio Malabanan sa Tanawan, Batangas, kung saan naging kamag-aral niya ang kapwa rebolusyonaryo, tagapayo at ang pinakaunang ministro na si Apolinario Mabini. Sa kabila ng may kayang pamilya, napagpasyahan ni Malvar na hindi muna ipagpatuloy ang pag-aaral sa kolehiyo sa Maynila. Dito'y mas pinili niya ang mamuhay ng simple, ang maging magsasaka. Kalaunin na halal si Malvar bilang kapitan munisipal o isang gobernador silyo sa kanyang bayan taong 1891. At sa kaparehong taon, napangasawa ni Malvar si Paula Maloles, ang magandang anak ni Don Ambrosio Maloles na dating kapitan munisipal ng bayan na pinalitan ni Malvar. Malapit na magkaibigan sina Malvar at Jose Rizal pati ang kanilang mga pamilya. Sa katunayan, noong nagsisimula pa lamang si Malvar, pinapahiram ito ni Saturnina na kapatid ni Rizal ng 1,000 piso bilang paunang puhunan upang makapagsimula ng ikabubuhay. Habang ang panganay na kapatid ni Rizal na si Paciano ay naging kasamahan ni Malvar sa himagsikan. Bago nagsimula ang madugong rebolusyong Pilipino noong buwan ng Agosto taong 1896, unang naging miyembro si Malvar ng Katipunan sa pamumuno ni Andres Bonifacio taong 1892. Nang maglaon, nakiisa si Malvar sa rebolusyong Pilipino at naging commander ng isang maliit na hukbong militar ng Batangas. Nakipagtulungan si Malvar sa mga opensiba laban sa mga Espanyol kasama ni na Emilio Aguinaldo ng Cavite at Paciano Rizal na pinuno ng Laguna. Isang taon matapos magsimula ang Rebolusyong Pilipino, ang nakakataas na opisyal ni Malvar na si Edelberto Evangelista ay namatay sa labanan sa tulay ng Zapote. Dito'y humalili at hinirang si Malvar bilang bagong general ng Batangas. Matapos manalo na Emilio Aguinaldo sa eleksyon bilang Pangulo na ginanap sa Tejeros Convention, nanatili pa rin tapat si Malvar sa kanyang kaibigang si Andres Bonifacio. At nang napansin ni Aguinaldo ang ugnayan ng dalawang magkaibigan, kinuha ni Aguinaldo ang Batangas para makontrol si Malvar. Gabi ng 10 Mayo taong 1897 sa bundok ng Maragondon, pinatawa ng parusang kamatayan ang magkapatid na Bonifacio sa utos ni Aguinaldo. Masakit man sa kanyang kalooban, walang nagawa si Malvar, kundi ang protektahan na lamang ang kanyang mga nasasakupan. Dumating ang kampanyang pangkapayapaan sa pagitan ng mga Pilipino at mga Espanyol. Ito ay ang tinatawag na Pakto ng Biak-na-Bato. Isa si Malvar at ilan sa mga general ang hindi sang-ayon sa kasunduang ito, tulad nina Mariano Trias at Artemio Ricarte. Mahigpit na sinundan ni Malvar ang negosasyon at napansin ito ni Aguinaldo. Dito'y ipinag-utos ni Aguinaldo sa kanyang mga general na itigil na ang pag-atake sa mga Espanyol. Ipinapatapon si Aguinaldo sa Hong Kong bilang isa sa mga kasunduan kasama ang ilan nitong mga opisyal at siyempre kasama rito si Malvar. Bumalik si Malvar sa Maynila noong 15 ng Hunyo taong 1898, 3 araw matapos ideklara ni Aguinaldo ang kalayaan sa Kawit, Cavite. Pagkarating ni Malvar sa Maynila, agad nitong inorganisa at nagtayo ng mga kampo sa Lipa, Batangas para sa ikalawang yugto ng rebolusyon. Napalayas man ang mga dayuhang Espanyol sa Pilipinas, nagka-interes naman ang isang imperialistang bansa, ang Estados Unidos. Buwan ng Agosto, taong 1898, dumating ang mga Amerikano at sinakop ang Kamaynilaan. At noong ika-4 ng Pebrero, taong 1899, nagsimula ang digmaang Pilipino at Amerikano. Patuloy sa pag-abante ang mga Amerikano habang unti-unti namang humina ang pwersa ng mga Pilipino. Dumagdag pa rito ang pagkamatay ng isa sa pinakamagaling at matapang na general na si Antonio Luna, na lubos na nagpapahina sa moral ng mga revolusyonaryong pwersa. Gayunpaman, may patuloy pa rin si Malvar sa laban hanggang sa may naisip siyang pangontra laban sa mga Amerikano. Dinala ni Malvar ang kanyang hukbo sa bundok ng Mount Makiling kung saan pamilyar siya rito, at dito'y sinimulan niyang maghanda para sa guerrilla warfare. At bilang pangontra ng mga Amerikano sa hukbo ni Malvar, gumamit ang mga Amerikano ng isang sistema na layuning sirain ang linya ng mga supply ng pagkain at mga gamit at para basagin ang moral ng mga guerrilla. Sa katunayan, nagpadala ng sulat ang mga Amerikano upang ipagpaalam kay Malvar na sumuko na lamang sa kanila, at muli ay hindi nagpatinag si Malvar. Ang pumapangalawang Pangulo sa Republika ng Pilipinas. Ika-23 ng Marso, taong 1901, nahuli si Aguinaldo ng mga Amerikano sa kanyang huling headquarters sa Isabela. Sa pagkakahuli ni Aguinaldo ay nangangahulugan lamang na may papalit sa kanyang posisyon. Ito ay ang pumapangalawa sa pinakamataas na opisyal sa hierarkiya ng militar ng Pilipinas. Sa bisa ng Succession Law na ipinapatupad ni Aguinaldo, na nagsasabing na kung sakaling may masamang mangyari sa Pangulo, ang papalit sa tungkulin at posisyon sa pagiging Pangulo ng Pilipinas ay ang pinakamataas na ranggo ng opisyal. Marapat sanang humalili sa posisyon ni Aguinaldo ay si General Trias, ngunit una itong nahuli noong 13 ng Marso taong 1901. At sa panahong iyon, ang pinakamataas na ranggo ng militar ay walang iba kundi si General Miguel Malvar. Pinako ni Malvar ang buong pamumuno at naging opisyal ang kanyang pagtayo bilang Pangulo ng Republika noong 31 ng Hulyo taong 1901, at ito ay pinagtibay ng mga revolusyonaryong hunta sa Hong Kong. Dito'y mabilis niyang iniutos na ipagpatuloy ang revolusyon, at bilang Pangulo ay muling inayos ni Malvar ang pwersa sa Katimugang Luzon. Magiting na pinagpatuloy ni Malvar at ng kanyang hukbo ang revolusyon laban sa mga Amerikano. Ngunit dahil sa malakas na pwersang taglay ng mga banyaga, unti-unting humina ang depensa ng mga Pilipino. At habang tumatagal ang digmaan, dumarami rin ang binawian ng buhay, maging ito ay mga Pilipinong sundalo o mga sibilyan. Dahil dito, maraming kumumbinsi kay Malvar na sumuko na lamang sa mga Amerikano. Ang ilan rito ay kanyang mga opisyal. Walang sinumang nakakagawang pasukuin si Malvar, maliban lamang sa isang tao. Ito ay ang kanyang tapat na asawang si Paula Maloles. At noong 19 ng Abril, taong 1902, ang matapang at pagod na Pangulong Malvar at ang lahat ng kanyang mga tauhan ay tuluyan ng sumuko sa mga Amerikano. Sa puntong ito ay napagpasyahan ni Malvar na ituon na lamang ang kanyang sarili sa kanyang pamilya. Iniiwasan niya ang politika kahit na inalok siya ng magandang posisyon ng pamahalaan. Sa halip ay bumalik siya sa pagiging magsasaka at namuhay ng mapayapa sa loob ng 9 na taon, at namatay noong 13 ng Oktobre taong 1911 sa edad lamang na 46. Si Malvar ay ang pinakahuling general na sumuko sa digmaang Pilipino at Amerikano. May malalim na adhikain at prinsipyo para sa tunay na kalayaan, at kahit tumagal lamang ng higit 1 taon ang panunungkulan niya bilang Pangulo ng Republika, ipinaglaban naman ni Malvar ng buong puso ang bansa. Hindi man naging opisyal si Malvar bilang pangalawang Pangulo ng Pilipinas, sa huli ay maituturing siya bilang isang magiting na pinuno, matapang na general at isang tunay na bayani. Ikaw, kaya mo bang maging bayani?